pinakamamahal pa ni Kristo. God bless you, our beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal, tayo pang lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil at mapagpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, malapangin ng Isus sa hapon ito. Patuloy ka namang mangusap sa amin sa pamagitan ng mga butil na mga salita. Salita ng buhay, wala Panginoon, namin po mapag-aaralan. Tunay na sagana sa akin, wala Panginoon, wala po akong magagawa. Ikaw maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin. Preach to us, wala Panginoon. Ikaw mangaral sa akin. Wala Panginoon Jesus, sumingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mapagsalaksa, lalo na po yung abang lingkod. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, ay aming pong sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. You may be seated, mga minamahal. At pag-aralan po natin ang mga salita natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit bagong lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inuukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa malang Panginoon yung ating masigabong palakpak, yung mga anak ng Diyos na hindi nang hihinawa. Amen? Gutom na po ba tayo, mga minamahal? Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, ating kagutuman ang espiritual na pagkain kaysa literal. Dahil ang sabi nga ng banal na kasulatan, di lamang sa literal na tinapay nabubuhay ang tao. Man does not live by bread alone. Amen? Amen. Ang dobling paggalang na may lakit pa pagmamahala ay kung ipinapaabot sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, at pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa atin have gone a long, long way. Pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong may spiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng atin pong mga minamahal na mga magulang sa Malapanginoon para ang atin pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakaya ng mga kaluluwa. Pangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Vines, at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa, a blessed afternoon, aking po ipinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga beloved brethren in Christ, my fellow servants in Christ, amen? Amen? At maging sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umantabay, sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook Live, at maging sa ating mga subscribers sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon magpala sa inyo at talagang mga minamahal ko, hallelujah, bigay, tugunan ang kanyang mga pangangailangan, especially ang pangangailangan spiritual. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, let's get started, mga minamahal ko. Ating pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayong pong hapon na ito. At New Year pa rin, amen? Pangalawang linggo, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong bagong taon na 2023. Amen? At tunghayan po natin, mga minamahal ko, ang ating pong paksa. Nakalagay po dyan, pursuit of happiness. Paghahangad ng what is happiness? Kaligayahan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sabi nga, New Year gives us opportunity to contemplate. Tayo daw po'y
binibigyan ng pagkakataon ng bagong taon na atin pong pagnilay-nilayan, atin pong pakaisipin, pakatantuin yung ating tinatahak na landas. Amen? Para masigurado po natin, mga minamahal ko, that we are on the right track, ika nga. Tayo po'y nasa tamang daan, tamang landas. Kaya nga mga minamahal ko, pamilyar po natin naririnig ang dalawang talatang ito na pareho ang nilalaman. At most often than not, nagagamit po siya sa exhortation for giving. Yung aklat ng Hagay, Kabanatang 1, ang talatay 5 at italon sa 7. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hagay, Kapitulo 1, ang talata po ay 5, talon sa 7. Ganito po sinasabi, ngayon nga ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Talon sa 7. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Amen. Ang mahal na Panginoon magpalat maglangis sa kanya pong mga banal na salita. Dalawang talatang parehong nilalaman. Amen? Kapag mga ka-encounter po tayo ng ganitong mga talata, 2 verses with 1 content, mga minamahal ko, kinakailan po natin bigyan talaga ng halaga. Iba yung pansin at pagpapahalaga. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, consider your ways. Ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Pursuit of happiness. Paghangad ng kaligayahan. Ito isa sa mga tatlong binanggit doon sa Declaration of Independence, mga minamahal ko, ng Amerika, na talagang itinataguyod, mga minamahal ko, ng kanilang constitution. Diba? Pursuit of happiness, at yung dalawa ay yung right to life, at yung isa pa ay right to freedom. Karapatan sa buhay, at karapatan sa kalayaan. At itong ating mga minamahal ko, tinatalakay ngayon, mga minamahal ko, ay karapatan na lumigaya. Amen? Inherent yan, mga minamahal ko. Likas at talagang natural, mga minamahal ko, na kinakailangan ng mga tao. Amen? And among these three, sa tatlong ito, mga minamahal ko, medyo hindi naintindihan ng napakaraming tao yung pangatlo, itong ating tinatalakay ngayon na pursuit of happiness. Sabi nga, ang katuwiran ng napakaraming tao, oy, basta ako, wala akong inaapakang tao. Wala akong vina-violate na batas. Wala akong nilalabag na batas. Pwede kong gawin ang gustuhin ko para sa aking pleasure and satisfaction. Para sa aking kaligayahan. Yun naman po ang konsepto, mga minamahal ko, ng pursuit of happiness. Hindi ka dapat hadlangan ng ninuman, basta talagang wala kang naapektuhang tao. Amen? Pero sa isang banda, dahil ang tao ay likas talaga, mga minamahal ko, na talagang may kahinaan because of human frailty, nga. Ang kahinaan ng tao, ang nature ng tao, mga minamahal ko, ay piliin, mga minamahal ko, yung isang bagay, mga minamahal ko, na talagang self-centeredness na matatawag. Pinipili ng tao itong, mga minamahal ko, hallelujah, isa sa dalawang sources of happiness na available, mga minamahal ko, na kanilang pamimilian. At ano itong dalawang to, mga minamahal ko? Yung worldly happiness at yung isa ay yung godly joy na tinatawag. So alam na po natin, mga minamahal ko, anong ibig sabihin ng worldly happiness at yung godly joy, mga minamahal ko, that only God can supply. Yung kaligayahan na talagang nanggagaling lamang sa Diyos. Yung happiness, worldly, mga minamahal ko, ibinibigay lamang ng mundong ito.
Amen? Paglilinaw para hindi tayo mga minamahal ko, hallelujah, talagang nawawala mga minamahal ko sa ating pong paksa. So pinipili ng mga tao yung worldly happiness dahil ang sabi nila, oy, yan ang pipiliin ko, yan ang gusto ko dahil enjoyment to the max. Walang restriction, walang bawal-bawal. Kasi pagka godly joy, godly happiness, mga minamahal ko na talagang ibinibigay ng mahal na Panginoon, most often than not, ang sinasabi ng tao, nasasakal ako. Maraming bawal. Kaya itong worldly happiness ang aking pipiliin. Pero alam naman po natin, mga minamahal ko, itong pursuit of happiness, mga minamahal ko, at kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, doon tayo naging dependent sa ibibigay lamang ng mundong ito, mga minamahal ko, na ang sabi, mga minamahal ko, dependent sa circumstansya. Kapag ka maganda ang buhay, everything is smooth, mga minamahal ko, walang kahirapan. So maligaya ang tao. Lalo na kapag ang kanyang bisyo, ang kanyang layaw ay nasusunod, maligaya ang tao. The people around us, mga minamahal ko, oy, ang ganda-ganda ng lahat ng mga nakapaligid sa akin, very supportive. Talagang maaasahan ko sa kagipitan, naroon silang dumamay, talagang kasama ko sila. At doon sa mga bagay na ating pong mga minamahal ko, diba, possessions, material possessions. Nakadepende, mga minamahal ko, yung worldly happiness doon sa mga bagay na yun. Pero ang Diyos can give more than worldly happiness. Because God can give a lasting joy. Amen? Hindi niya ibinibigay yung worldly happiness na talagang masasabi nating all fleeting. Lahat ay panandalian. Lahat ay pansamantala. Lahat ay nawawala. Amen? Given the time, mga minamahal ko, nauubos ang kayamanan. Baka akala natin, hindi. Given the time, mga minamahal ko, yung dating kasikatan ay nababaon sa limot. Ang mga tropeyo na yung itinatago ay malulumot. Amen. At ang power, gaano mo man ito talagang hawakan ng mahigpit, ang posisyon, mga minamahal ko, mawawala at mawawala yan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Of course, God is not a killjoy. Amen? Sino may sabi, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon ay killjoy? Ayaw niya tayong lumigaya. He is a happy God and He wants us to be happy. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Pero hindi yung kaligayahan na ibinibigay ng sanlibutan ito, mga minamahal ko, sapagkat ang gusto ng Diyos dapat long-lasting, hindi nawawala, hindi panandalian, hindi pansamantala. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, dapat yung ino-offer ng mahal na Panginoon na matagal na niyang ibinibigay, yun dapat ang ating piliin. Dahil life is a choice. Anong meron tayo ngayon? Anong nararamdaman po natin ngayon, mga minamahal ko, ay produkto ng ating mga choices sa buhay. Yan po ang katotohanan. Amen? Ano na ang pinili natin noon pa man, mga minamahal ko, hallelujah, ay refleksyon, mga minamahal ko, kung ano tayo ngayon. Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sinabi ng Book of Ecclesiastes na ito raw pong paghangad, mga minamahal ko, hallelujah, sa worldly happiness ay chasing after the wind. Pag sinabing chasing after the wind, it's a hyperbole.
Ito po isang figure of speech na exaggeration. Sa mga guro, di ba, ito ay tinatawag na tayutay. Amen po ba? Amen, mga guro? Dahil mga minamahal, exaggeration, mga minamahal, pwede mo bang habulin ng hangin? Hindi naman, di ba? Pero ang nais lamang, mga pabatid, mga minamahal ko, ng sinabi ng Ecclesiastes na, you're merely chasing after the wind, mga minamahal ko, ito po daw ay, mga minamahal ko, hallelujah, paghangad, mga minamahal ko, ng mga walang kabuluhang bagay. It's an exercise in futility na tinatawag. Nung sinulat, mga minamahal ko, ni Haring Solomon, yung Book of Ecclesiastes, ito yung mga lessons, mga minamahal ko, na talagang kumbaga, na-experience niya. And he wanted to share, mga minamahal ko, his life-changing experiences sa atin. Sa mga makababasa ngayon, mga minamahal ko, sapagkat ang aklat ng Ecclesiastes, mga minamahal, sa mga hindi po nakakabatid, is about the meaning of life. Ito yung mga lessons learned by Haring Solomon, mga minamahal ko, sa kanya mismong buhay. Itong Ecclesiastes, mga minamahal ko. Kaya nga, ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang paghahangad, mga minamahal ko, ng mga makamundong kaligayahan ay nauwi lamang sa wala. All is vanity, all is meaningless, vexation to the spirit. Kapaguran lamang ng kaluluwa. Basahin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang Ecclesiastes, Kabanatang 2, ang talatay 10 hanggang 11, kindly. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Ang anumang ninasa... Okay, plus po yung English translation sa screen. Ganito po ang pagkasabi. At anumang ninasa ng aking mga mata ay hindi ko ipinagkait. Hindi ko pinigil ang aking puso sa anumang kagalakan, sapagkat nagagalak ang aking puso dahil sa lahat kong gawain. At ito ang aking bahagi na mula sa lahat kong gawain. Nang magkagayoy, minasdan ko ang lahat ng mga gawa na ginawa ng aking mga kamay at ang gawain na aking pinagsikapang gawin. At narito, lahat ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala at walang pakinabang sa ilalim ng araw. Amen. Tignan nyo kung gaano ka-depressing yung mga pahayag na ito ni Haring Solomon. Pero yun ang kanyang nararamdaman kasi. Amen? Yun ang mga leksyon, mga minamahal ko, hallelujah, natutunan niya sa buhay. Kaya nga, ipinamamahagi niya ngayon sa atin na nakababasa, mga minamahal ko, ng aklat na ito, mga minamahal ko, ng Ecclesiastes. Ang sabi rito, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, and whatsoever mine eyes desired, I kept not from them. I withheld not my heart from any joy. For my heart rejoiced in all my labor, and this was my portion of all my labor. Sa verse 11, then I looked on all the works that my hands had wrought, and on the labor that I had labored to do, and behold, all was vanity and vexation to the spirit of the spirit, and there was no profit under the sun. Lahat ay nauwi sa kawalan, walang halaga, walang kabuluhan, at kapaguran lamang ng kaluluwa. Sapagkat, mga minamahal ko, Solomon, during his time, had it all. Nakamtan niya, mga minamahal ko, ang lahat ng mga bagay na dinidesire ngayon ng mga tao natin. Name it, mga minamahal. Sabi nga, it's a lifetime of success. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, name it, mga minamahal ko, he had all the power. Position, hari siya. Kayamanan, ay naging mayaman na mayaman siya. Amen? Honor, siya po, mga minamahal ko, ay talagang tinitingala. Siya iginagalang. Amen? And of course, mga minamahal ko, the great wisdom.
Iba maalala natin yung Solomonic wisdom, mga minamahal ko, kung paano niya, mga minamahal ko, niresolba yung dalawang nanay na nag-aaway doon sa isang sanggol. Amen? Pero magtataka tayo, mga minamahal ko, nakamtan na ni Solomon ang lahat ng bagay. Ang lahat na nais makamtan, na dinidesign ang puso ng tao. Pero bakit ganon? Bakit nag-self-destruct pa rin siya? Well, because of his failure to live a modest life. Diba? Ang sabi nga, dapat everything is done in moderation. Anumang bagay na sobra-sobra ay nakakasama sa tao. Nagiging lason. He failed to live a balanced and contented life. Yun isa sa mga nakikita po natin, mga minamahal ko. Dahil sa buhay ni Haring Solomon, mga minamahal ko, akala natin, mga minamahal ko, hindi siya pinalalahanan ng mahal Panginoon. Walang safety net na ibinigay para hindi siya, mga minamahal ko, mag-self-destruct. Manatili siyang maging mapagkumbaba. Manatili siya, mga minamahal ko, na talagang nakaapak ang kanyang mga paa sa lupa. Na hindi talaga lalaki ang ulo niya, mga minamahal ko. Dahil, mga minamahal ko, malinaw, nakalatag, mga minamahal ko, hallelujah, ang paalala, mga minamahal sa kanya, Oy Solomon, huwag kang magkakaroon ng maraming mga babae. Huwag ka na magdagdag ng kayamanan sapagkat sobra-sobra na ang kayamanan mo. Umasa ka lang sa akin. Huwag kang makikipag-alyansa sa mga ibang hari para lamang magtagal ang iyong panunungkulan bilang hari. Pero all of this, mga minamahal ko, ang mistake, ang biggest mistake ni Haring Solomon was his direct disobedience to the commandment of the Lord. Basahin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi ko na isama kanina. Pero napakahalagang mga talata. Deuteronomio, Kabanatang 17, ang talatay 16 hanggang 20. Kindly. Saklat ng Deuteronomio, Kabanata 17, at talatay 16 hanggang 20. Hanggang 20. Amen. Ito po ang nakasulat. Huwag lamang siyang magpaparaming ng mga kabayo, ni pababalikin niya ang bayan sa Ehipto, upang siya'y makapagparami ng mga kabayo, sapagkat sinabi sa inyo ng Panginoon, huwag na ninyong babalikan mula ngayon ang daang yaon, ni huwag siyang magpaparami ng mga asawa, upang huwag maligaw ang kanyang puso, ni huwag siyang magpaparami ng pilak at ginto, at mangyayari na pagka siya'y luluklok sa luklukan ng kanyang kaharian, ay kanyang susulatin ang isang salin ng kautosang ito sa isang aklat na nasa harap ng mga saserdote ng mga Levita, at mamamalagi sa kanya, at kanyang babasahin sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay, upang siya'y mag-aral na matakot sa Panginoon niyang Diyos, upang isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito at ng mga palatuntunang ito, upang ang kanyang puso ay huwag magmataas sa kanyang mga kapatid, at siya'y huwag maligaw sa utos, baging sa kanan o sa kaliwa, upang kanyang maparami ang kanyang mga araw sa kanyang kaharian niya at ng kanyang mga anak sa gitna ng Israel. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanyang bumabanal na salita. So nakita po natin, mga minamahal ko, talagang, meron na po talagang, kumbaga, preventive, mga minamahal ko, measure na ginawa man ng Panginoon para si Haring Solomon ay talagang mabalanse. Amen? He will not go over the fence, ika nga. Hindi lalaki ang kanyang ulo. He will keep his feet on the ground. Pero ano nangyari, mga minamahal ko? Isinulat pa, mga minamahal ko, sa isang aklat, mga minamahal ko, na talagang magre-remind sa kanya.
Katulad mga minamahal ko ng ating nababasa dyan, na 10 Commandments. Nababasa po natin doon mga minamahal ko na Psalms 23. Pero mga minamahal ko, nababasa nga natin, mga minamahal ko, pero, di ba? Hindi naman nakakintal, hindi naman nakasulat sa ating mga puso. Kaya most often than not, mga minamahal, nakakalabag tayo sa kalooban ng mga Panginoon. Kagaya ni Haring Solomon, mga minamahal ko, na kahit pamat mga minamahal ko talagang inilagay yung aklat na yon before the priests, before the Levites, ang sabi mga minamahal ko, upang magsilbing paalala sa kanya, mga minamahal ko, na huwag siyang gagawa ng ikakasama ng loob ng mga Panginoon, pero ginawa pa rin niya. Dahil nga mga minamahal ko, hallelujah, mahirap na kapag ka doon sa actual situation, mga minamahal, na marami ka ng salapi, naroon ka na sa tugatog ng tagumpay. Naroon ka na mga minamahal ko sa kapangyarihan. Diba? Yung dating godly wisdom ni Solomon ay naging worldly inclined wisdom na. Dahil pinursu niya, hinanap niya, hinabol niya, mga minamahal ko, yung worldly happiness. Instead, mga minamahal ko, na siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang manatili sa kagalakan ng kanyang Panginoon para sa kanya, sapagkat all of this are all gifts from God. Yung kanyang tinamasa, di ba? Lahat naman yun ay bigay ng mahal na Panginoon. We're all gifts of God. Dahil mga minamahal ko, nung hiningi niya, di ba? Alam na po natin yung istorya. Siya po binigyan, mga minamahal ko ng pribileyo ng mga Panginoon na humingi sa Diyos. At talagang, grabe, nalugod ang mga Panginoon sa kanyang hiningi sapagkat mga minamahal, of all mga minamahal ko, hallelujah, things na pwedeng hingin ng tao, hindi siya humingi ng kapangyarihan, hindi siya mga minamahal humingi ng kayamanan. Pero ang hiningi niya, mga minamahal ko, yung matalinong puso. Pero despite that, mga minamahal ko, hindi niya ginamit, mga minamahal ko. Sa isang mga minamahal kabuluhan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang bagay. Nang nangyari nga, mga minamahal ko, hallelujah, ano nangyari? Nagkaroon siya ng 700 wives at 300 na concubines, mistresses. Diba? Ang sabi, huwag ka nang magparami ng asawa. Pero mga minamahal ko, as if mga minamahal ko talagang akala natin nagkataon lang. Planado ito ni Haring Solomon. Sapagkat ang sabi nga niya mga minamahal, gusto kong makipag-alyansa sa mga hari. At mga minamahal ko, para hindi manganib ang aking kaharian, manatili ako sa pwesto, manatili ako sa kapangyarihan, and then I will marry the daughters of the kings in other kingdoms. Ganun po mga minamahal ko, with hidden agenda talaga. Akala natin nagkataon lamang mga minamahal ko na nagparami talaga siya ng asawa. Hindi. Plinano niya talaga. Amen? Kaya nga, hindi nalugod ang mahal na Panginoon sa kanya. Amen? Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. 1 Kings, chapter 11, verses 3 and 4. Unang hari, kabanatang 11, talatay 3 hanggang 4. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang hari, kapitulo 11, versikulo 3 hanggang 4, agad po sinasabi, at siya'y nagkaroon ng 700 asawa na mga prinsesa at 300 babae, at iniligaw ng kanyang mga asawa ang kanyang puso. Sapagkat nangyari nang si Solomon ay matanda na, iniligaw ng kanyang mga asawa ang kanyang puso sa ibang mga Diyos, at ang kanyang puso ay hindi naging sakdal sa Panginoon niyang Diyos, na gaya ng puso ni David na kanyang ama. So malinaw mga minamahal, anong nangyari? Di ba? Doon sa Deuteronomio, kabanatang 17, mga minamahal ko, merong safety net na inilagay ang mga Panginoon. Huwag kang magpaparami ng asawa. Pero mga minamahal ko, talagang direktahang nilabag ni Haring Solomon. Dahil gusto nga niya, mga minamahal ko, talagang manatili sa kamangyarihan. Kaya nga, mga minamahal ko, mag-ingat dahil, di ba, maraming mga minamahal, narinig tayong kasabihan, mga minamahal ko, nakakalasing ang
kapangyarihan. Nakakabulag ang kasikatan. Nakakalula ang tugatog ng tagumpay. Amen? Mga hyperbole, mga tayutay, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mapapaisip ka. Amen? Pero at magbibigay sa inang paalala, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, huwag maligaw ang iyong puso. Dahil ito lamang, mga minamahal ko, all of this, mga minamahal ko, na pwedeng makamtan, ma-achieve ng tao, ay all fleeting. Sinasabi ko ulit, mga minamahal ko, panandalian lamang, merong katapusan. Amen? But what God is offering, mga minamahal ko, ay hindi po mapaparam, mananatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So enough na itong lessons from the life of King Solomon. Na talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang pagnasa, ang paghahangad ng kaligayahan na pwedeng ibigay ng mundo, mga minamahal ko, ay mauwi rin sa wala. I'm not saying, mga minamahal, na hindi tayo maging produktibo. Pero sinasabi ko nga, mga minamahal ko, hallelujah, not at the expense. Amen? Ng ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pwede tayong maging produktibo, why not? Dahil yun naman talaga ang kinakailangan para maging channel of blessings tayo sa ating mga minamahal na kapatiran, and most of all, mga minamahal, sa ating pong church, sa ating pong banal na iglesia. Pero wag nating kalilimutan, mga minamahal ko, nangunguna pa rin, mga minamahal ko, ang mga spiritual na bagay, sapagkat sila ang mananatili. Sila, mga minamahal ko, hallelujah, ang magmamatter at the end of the day. Spiritual matters will matter at the end of the day. Pakatandaan po natin yan. Wala nang iba. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Now, only one choice is left. Diba? Dalawa yung pamimilian po natin, worldly happiness or yung godly joy. So, what is left? Godly joy. Sino may gusto ng godly joy? Magsabi ng amen. Magsabi ng praise the Lord. Totoo nga ba? Okay lang ba, mga minamahal ko? Kahit na nasasakal tayo, pakiramdam natin? Ang daming bawal, Brother Noel. Ang daming restrictions. Hindi ko mapakita yung aking passion. Nakakalabag ako sa kabanalan. Hindi ko magawang maging tapat sa pagbibigay. Mahirap ang buhay ngayon. Okay lang. Amen? Despite the restrictions, mga minamahal ko, maraming bawal, pero ang importante, mga minamahal ko, hallelujah, nakakaramdam tayo ng totoong kaligayahan. Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, ang mahalagang katanungan sa atin yan, the most essential question of the day is how to have this godly joy in our life. Ayun ay kung bumitaw na tayo doon sa paghahangad o paghabol doon sa worldly happiness na ating pong pinag-usapan kanina. Yan ay kung natuto na tayo sa leksyon sa buhay ni Solomon. Amen? Pero kapag hindi pa enough, baka piliin pa natin yon at magsisi tayo sa bandang wakas. So, paano natin makakamtan, mga minamahal ko, yung godly joy na only God can give, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, mga minamahal ko, it takes two to tango. Uy, di ba? Kasabihan, it's an expression, mga minamahal ko, kinakailangan in a relationship. Dahil, di ba? Ang pagiging Kristiyano, mga minamahal ko, is all about our relationship with God. Tama po ba o hindi? Ano pong sagot natin? Tama po ba o hindi? Sabagat ang Christianity, ang pagiging Kristiyano is all about
our relationship with God. Tama po ba o hindi? So it takes two to tango. Dalawa. Amen? Dalawang involved. At kapag ka mga minamahal ko, hallelujah, sa isang pagsasama, kapag ka nag-umpisang manlamig yung isa, anong nangyayari doon sa samahan? Kahit sa buhay ng mag-asawa. Ang isang relationship, mga minamahal, for it to be healthy, mga minamahal ko, it should have the so-called mutual pursuit. Dapat kayong dalawa naghahanapan sa isa't isa. Hindi literal, ha? Ano ba yung sinasabi ni Brother Noel? Hide and seek. Hindi po yung mutual pursuit po, mga minamahal. Hinahanap ninyo, mga minamahal ko, ang isa't isa dahil doon kayo naliligayahan, doon tumitibay ang inyong relasyon, ang inyong pagsasama. Pero kapag ka, mga minamahal ko, nag-umpisa ng mawala ng interest yung isa, anong nangyayari sa relationship? It will stagnate. And eventually, anong nangyayari? Eventually die. Diba? Una, mga minamahal ko, talagang wala nang improvement, wala nang, kumbaga, excitement. So anong nangyayari kapag wala nang mga minamahal ko, excitement, wala nang you do not enjoy each other na, mga minamahal ko? Nawawala na, namamatay na ang samahan. Ganoon din po, mga minamahal ko, sa relationship po natin with God. Amen. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, ngayon ay we're just returning the favor. Makakala natin. Hinanap na tayo ng malapit nung una pa man, sapagkat ang sabi nga, why do you love God? Bakit mo mahal ang Diyos? Dahil una kang minahal ng mahal na Panginoon. Amen? So bago mo pa man nahanap at minahal ang Diyos, hinanap ka na at minahal ka na ng mahal na Panginoon. 1 John chapter 4 verse 19. Kindly. Amen. Sa aklat ng unawan, kabanatay 4, ang talatay 19, ito po nakasulat, tayo'y nagsisiibig, sapagkat siya'y unang umibig sa atin. Amen. Napakaiksi ng talatang ito, mga minamahal ko, malaman, mga minamahal ko. Sabi dito, mga sa wikang Ingles, mga minamahal ko, we love Him because He first loved us. Iniibig natin siya, mahal natin siya sapagkat una siyang nagmahal sa atin. Amen? So, pag pinag-uusapan yung mutual, kapwa, mga minamahal ko na paghanap sa isa't isa, una na tayong hinanap at minahal ng Diyos. We're just returning the favor right now. Mga minamahal, kung gusto natin ng healthy relationship sa mga Panginoon. Kung gusto natin i-pursue yung godly joy na ating pong pinag-uusapan sa ngayon, patungkol sa pursuit of happiness. Amen? Amen? We're just returning the favor. Dahil una na nga tayong minahal ng mahal na Panginoon. Ito itong sineselebrate po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na Holy Supper. Di ba? Paano, mga minamahal, ipinamalas ng mahal na Panginoon yung pagmamahal niya sa atin? Di ba? Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, nung tayo'y mga makasalanan pa, tayo po'y inibig na at namatay ang mahal na Panginoon dahil sa ating mga kasalanan. Hindi pa ba enough yan? Hindi pa ba sapat na pruweba yan ng kanyang wagas, mga minamahal ko, at purong-purong pagmamahal sa atin, mga minamahal ko? Mutual pursuit. Hinanap niya na tayo nung una pa man at minahal niya na tayo at pinag-alayan ng kanyang kaisa-isang buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So ano yung mga minamahal ko? How are we returning the favor? Paano? Magantay ka dyan. Now we are taking him lightly.
nagiging take for granted ang mahal na Panginoon sa buhay natin? Pagre-return ba yan ng favor sa mahal na Panginoon? Are we fair enough, mga minamahal ko? Hallelujah. Pa-participate ba tayo doon sa tinatawag na mutual pursuit? Hindi eh. Madalas pa natin masaktan ang mahal na Panginoon. Ninanakawan pa natin siya ng oras. Amen? Amen? At higit sa lahat, mga minamahal ko, hindi tayo sumusunod, mga minamahal ko, sa kanyang mga kautusan. Dalawang bagay, mga minamahal ko, kung gusto natin talagang makamtan itong godly joy, mga minamahal ko, na talagang napakailap sa mga ilan, mga minamahal ko, ay itong sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, susi, pinakasusi, mga minamahal ko, hallelujah. Number one, mga minamahal ko, hallelujah, ay itong, mga minamahal ko, hallelujah, we return the favor sa patuloy nating pagkauhaw at pagkagutom sa kanyang katwiran. Amen? Amen po ba? Ang sabi ng Matthew, Aklat ng Mateo, Kabanatang 5, talatay 6. Kindly po. Amen. Ganito pong pagkasabi, mapapalad ang nangagugutom at nangauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Amen. Mapapalad daw ang mga nangugugutom at nangauuhaw sa katwiran sapagkat sila'y bubusugin. Bubusugin ng ano? We will be filled with joy. Godly joy. Amen? Diba kapag gumagawa tayo ng katwiran? Anong pakiramdam? We feel good when we do good. Diba? Napakasimple, mga minamahal ko. Hallelujah, na kasabihan pero totoong totoo. Amen? Pag tayo, mga minamahal ko, we feel good when we do bad, wala yun. Nakakaramdam ba tayo ng mga minamahal ko ng, di ba, yung goodness, mga minamahal, ibang feeling natin magaan kapag gumagawa tayo ng kasalanan, kasamaan? Di ba hindi? We feel good when we do good. Yun lamang po, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, kapag mga minamahal ko, nauuhaw tayong patuloy sa katwiran, paggawa ng katwiran, mga minamahal ko, hallelujah, din tayo bubusugin daw ng kagalakan ng mahal na Panginoon. Kagalakan ng higit pa, mga minamahal ko, sa kayang ibigay, mga minamahal ko, ng mga material na bagay. Amen po ba? Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ano pa ang mga minamahal ko? We need to continually seek Him. Number 2 ito. Dapat natin, mga minamahal, patuloy na hanapin ang mahal na Panginoon. Amen? By devoting our most precious and quality time. Hindi pwede yung spare time lamang po natin. Huwag masaktan ng ilan. Pero ito, mga minamahal ko, ang totoo. In a relationship, mga minamahal ko, kapag wala ka nang na-devote na mahalagang oras sa iyong partner, anong nangyayari? Diba? Siguro, hindi na ako mahal. Dahil wala nang pagpapahalaga. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan natin mag-devote ng quality and precious time. Hindi lamang yung spare time po natin, mga minamahal ko, kinakailangan nating nandito kung saan naroon ang mahal na Panginoon, kung saan naroon ang banal na presensya ng mahal na Panginoon na ating kinakatagpo dito mismo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. We've got to be where He is. Diba? Paano tayo, mga minamahal ko, magkakaroon ng mutual pursuit? Itong pinag-uusapan po natin for the pursuit of happiness. Kung mga minamahal, andun tayo sa malayo. Amen. Kaya nga, it's no wonder, long-distance relationship barely succeeds.
Dahil mga minamahal ko, hallelujah, imposible talaga na talagang man-nourish, mga minamahal ko, yung isang pagsasama kapag ka malayo kayo sa isa't isa. Kapag ka malayo ka sa mahal na Panginoon, once a week mo lang siya kinakatagpo, mga minamahal ko, kulang. Amen? Kulang na debosyon ng oras. At napakahalaga sa isang pagsasama na you devote your precious and quality time para talagang masabing you nourish, mga minamahal ko, that relationship. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Anong sabi ng 1 Chronicles? Unang Kronika, Kabanatang 28, talatay 9. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Unang Kronika, Kapitulo 28, ang talata po 9, ganito pong sinasabi, At ikaw, Solomon, na aking anak, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama at paglingkuran mo siya ng sakdal na puso at ng kusang pag-iisip, sapagkat sinasaliksik ng Panginoon ang lahat na puso at naalaman ang lahat na akala ng pag-iisip, kung iyong hanapin siya at masusumpungan siya sa iyo, ngunit kung pabayaan mo siya, kanyang itatakwil ka magpakailanman. Very mga minamahal ko, revealing itong last paragraph, mga minamahal sa versikulong ito. Ngunit kung pabayaan mo siya, but if you forsake Him, ano sabi mga minamahal ko, hallelujah, He will cast thee off forever. Amen? Para nating tinitake for granted ang mahal na Panginoon. Nakala natin, parati namang nandiyan ang mahal na Panginoon. Anytime na pwede akong bumalik, anytime, with an open arms, tatanggapin niya ako. Anong klaseng pangangatwiran yan? One-sided, di po ba? Makasarili. Amen? Hindi akma dito sa mutual pursuit na tinatawag. Nandiyan lamang yung aking esposa. Teacher yan. Iiwanan ko yan. Pagkatapos ng ilang buwan, madadatnan ko pa rin. Ang kasama ay lesson plan. Abuso. Diba? Yan ang katwiran. Mag-aasawa ko ng teacher kasi kapag iniwan ko yan, nawala ko ng ilang weeks, ilang buwan, pagdating ko, lesson plan pa rin ang hawak. Mga minamahal ko, it's so unfair na pangangatwiran. Amen. Katulad sa mahal na Panginoon. Anytime, in my time, in my spare time, nasa plano ko naman, Brother Noel, pero hindi pa sa ngayon. Na talagang magseryoso ako sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Anyway, magkapag-aantay naman ang mahal na Panginoon. Naroon siya parati with an open arms. Tatanggapin niya ako. Kahit magbakasyon ako ng talagang napakatagal, super tagal na bakasyon, madadatnan at madadatnan ko pa rin siya. Sinong may sabi? Mga minamahal. Ang sabi nga, now is the time of salvation. Amen? Amen? At hindi na ipinagpapabukas pa, mga minamahal ko. Wala tayo masyadong panahon na aaksayahin, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang doon, mag-aantay pa rin ang mahal na Panginoon. Nagkakamali tayo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, seek Him with all your heart. Sabi nga ng banal na kasulatan, hanapin mo siya habang siya'y masusumpungan pa. Kasi kapag ka, mga minamahal ko, nagtakda na ng panahon ng mahal na Panginoon, too late na. Too late the hero. Wala na. Amen? Amen? Nasa huli ang pagsisisi. Yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang kung saan nandun ang mahal na Panginoon, doon mo siya kakatagpuin. Pumunta ka rin. Kung anong interes ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko, ito yung pangatlo. Pangatlo, we need to commit ourselves to His interest and passion. Sa isang mag-asawa, mga minamahal ko, dapat, kung ano yung hilig, ano ang passion ng yung esposa, wala akong hilig dyan, mag-isa mo dyan. Hindi nagsasucceed yung pagsasama. Sa totoo lang. So kung ano yung passion ng yung kabiyak, mga minamahal ko, dapat supportive ka. Dapat i-appreciate mo. Ganun din sa mahal na Panginoon. Amen?
Kung ano yung interes at passion ng mahal na Panginoon. Ano ba ang interes at passion ng mahal na Panginoon? Iba, ang dami, nakakalimutan na natin. Una, dapat magbunga ka, humayo ka. Ipamalita mo ang kagandahang loob, ang kabutihang loob ng mahal na Panginoon. I-share mo ang mahal na Panginoon sa ibang tao. Amen? Yun ang interest at passion ng mahal na Panginoon. Di ba, mga minamahal ko, hallelujah. Siya po, mga minamahal ko, inaparito upang magligtas ng mga makasalanan. Ano pa, mga minamahal, maging matapat ka sa pagbibigay. Dahil, mga minamahal ko, yun ang daan ng mahal na Panginoon. It is more blessed to give than to receive. Yan ang beatitude ng giving. The giver is much more, mga minamahal ko, hallelujah, joyful than the receiver. Amen? Amen? More happier are the givers than the takers. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Ano pang interes ng mahal na Panginoon? Ang passion ng mahal? Kapanalan. Dapat kung banal ang sa iyo tumawag, ang sabi nga, magpakabanal ka din naman bilang tinawag ng mahal na Panginoon. Otherwise, walang mutual pursuit. One-sided lang. Ayun ang mahal na Panginoon ng one-sided. Amen? Na siya lang yung naghahanap parati sa iyo, anak, magpakabanal ka, sapagkat banal akong tumawag sa iyo. Pero ikaw naman, mga minamahal ko, lumalayo ka sa kabanalan. Yung mga isinusot mo pa rin, mga minamahal ko, yung hindi ka aya-aya sa mahal na Panginoon. Huwag masaktan. Pero ito'y katotohanan ng mga katotohanan. Ano pa, mga minamahal ko? Hallelujah, ang interes at passion ng mahal na Panginoon. Maging mabuti ka sa iyong kapwa, Kristiyano. Maging maibigin ka sa iyong kapwa. Na ikaw naman, mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, talagang, hindi mo talaga sinusunod. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, you're insensitive, you're inconsiderate. Amen? Hindi mo tinitignan kung masasaktan ng iyong kapatid. Basta ikaw, talagang, okay ako. Wala akong pakialam kung hindi ka okay. Yun ang passion ng mahal na Panginoon. Yun ang interest ng mahal na Panginoon. Hallelujah. And you've got to commit yourself kung gusto mo ng talagang kaligayahan. Doon lamang lumiligaya ang isang Kristiyano. Amen? Hindi doon sa mga material na bagay. Money can't buy happiness. Hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Amen? Bakit yung mga rich and famous, sila yung laman, mga minamahal ko, ng mga depressive attacks. Sila yung mga nagsisuicide. Despite their fame. Despite their, mga minamahal ko, hallelujah, yung kanilang mga achievements, yung kanilang mga possessions, na mga minamahal ko talagang hindi ordinaryo. Pero nadidepress sila. Dahil nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lahat ay kayang mga ibigay ng material, mga minamahal ko na bagay. Money just can't buy happiness. Money is not everything. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, pursuit of happiness. Paghangad ng kaligayahan. So alam naman po natin, mga minamahal ko, anong dapat hanapin? Yung kaligayahang sinusupply lamang o binibigay lamang ng mahal na Panginoon. That God can only provide for His sons and daughters. Ang paglingkuran siya na may katapatan. I-devote ang ating pong mahalagang oras sa Kanya. We cannot have the best of both worlds na tinatawag. Pwede ba yun, Brother Noel? 50% ako dito sa makamundo, amen, worldly things, at 50% naman ako sa spiritual world. No, no, no. Hindi tayo pwedeng mamangka sa dalawang ilog. You've got to choose one. Amen? Hindi pwede, mga minamahal ko, na 70-30. Hindi pwedeng ratio na 80-20. Amen? 100%. Dahil hindi ka naman, mga minamahal ko, hallelujah,
hinahadlangan ng Panginoon to be productive, di ba? We work, mga minamahal ko, hallelujah, na para talagang mapunuan ang ating mga pangangailangan at hindi naman nagkukulang ang Panginoon. Pinagpapahala niya, binibless niya yung ating pong mga work, ating pong mga minamahal ko source of incomes, mga minamahal ko ay pinaparami ng Panginoon para mai-provide ang ating mga pangangailangan. And it give us, mga minamahal ko, talagang yung hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, kaligayahan, kundi mga minamahal contentment. Amen? Tama na ang lesson, mga minamahal ko, na natutunan ni Haring Solomon. Sabi nga, mga minamahal ko, every time, mga minamahal, from time to time, mga minamahal ko, magpapaalala sa atin that everything under the sun, sabi niya, lahat ng mga bagay, produkto ng mga ating pinagpagalan. Amen? Iiwanan natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. All is meaningless. All is vanity. A vexation of the Spirit. So, pursuit of happiness, ang Panginoon ang ating piliin. Ang paglingkuran, ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala nang iba, mga minamahal ko. Tayo po lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo po, mga minamahal ko, ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng awiting ito, mga minamahal ko, kaligayahan ko. It's my delight to serve you. At kung hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ma-embrace ito, mga minamahal ko. Wala tayong nararamdamang kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. Then ano pa ang silbi ng buhay na ito? Ayaw natin ang miserableng buhay na nangyari sa buhay, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga naghangad, naghabol, mga minamahal ko, hallelujah, sa worldly pleasures. Pero ang tanging, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi nila, it's lonely at the top. Malungkot doon sa tugatok ng tagumpay because we have nobody to share it, mga minamahal ko. Itong success, itong tagumpay na ito. Wala kaming nararamdamang kaligayahan. Dahil ang kaligayahan lamang, mga minamahal, na puro at tunay ay ibinibigay lamang ng mga Panginoon. Hallelujah. Sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. Oh, Jesus, tingin mo at panghawakan mo ko. Tatalikod man ako, hallelujah, saan ako tutungo? Hallelujah, wala na ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Hallelujah, ligaya. Hallelujah, ang paglilingkod sa'yo. Siyang panghahawakan ko.
madalas maging tema itong about joy. Kagalakan. Dahil napakahalagang ingrediente ito ng paglilingkod ng isang anak ng Diyos. Joy will sustain us. Joy will give us power to last, mga binabang, hanggang sa pagbabalik ng Panginoon. Sapagkat oras na mawala ang kagalakan natin sa paglilingkod dito. Ano pa, mga minamahal ko, ang kahulugan ng ating ginagawa? Just for compliance? Masabi lang, mga minamahal ko, na narito tayo? Present lang? Checking of attendance? Hindi. Ang gusto naman ng Panginoon, maligaya tayo. Patuloy na siyang hinahanap. There's that mutual pursuit na ating napag-usapan. Sabi na ating napag-aralan, hinanap na tayo ng Panginoon at una na tayong minahal ng Panginoon. And how are we returning that favor? Nagtatago tayo. Ayaw na natin magpatuloy dahil ang daming bawal. Sinasabi natin, killjoy ang Panginoon. Hadlang siya sa aking kaligayahan. Hadlang siya sa aking plano. Well, nagkakamali ka. Nagkakamali tayo. Nagkakamali ako. O ganyan ang aking pangangatwin. God wants us to be happy. In fact, the happiest people on earth should be the Christians. Mga minamahal ko, sapagkat, hallelujah, hindi may lalarawan ang pangako ng Diyos. Tayo years of eternal life. Dapat tayo, mga minamahal ko, ang pinakamaligayang tao sa balat ng lupa. Pero kung minsan, kasi ibang hinahabol natin, ibang nakatuon yung ating mga pansin doon sa worldly pleasure. Nang sabi nga ni Haring Solomon, lahat ay walang kabuluhan. Everything is vanity. All is vanity. All is meaningless. A vexation of the spirit. Kaligayahan na lamang natin, mga minamahal, ang paglilingkod dito. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa iyo. Pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, paglilingkod sa iyo. Pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sapat na, mga minamahal ko. Yung paalalang ito sa ating mga minamahal. How to stay joyful all year round. Hallelujah, hallelujah. Oo, maraming mga bagay nagpapalungkot sa atin. Nandiyan ang mga trials. Nandiyan kahirapan ng kawalan. Pero nangako ang mga Panginoon. Hallelujah. Kaya nga sabi ng ating inawi, panghawakan po natin ang pag-ako ng Diyos that He will never leave us nor forsake us. Hallelujah. Tayo mo lahat, mga minamahal ko, itumalaan. Idalangin natin ang manabgaan. Na patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, siya bigyan ng mahabang buhay. Panatilihin ang kanyang kalusugan at kalakasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dumalangin tayo lang. Dakilang Diyos sa pagbanal ng makapangyarihan sa lahat. Walang Panginoon. Hallelujah. Nais namin, hallelujah, panalangin ang manabgaan na sa taong ito.
manalpi pa rin ang kanyang kalusugan, ang kanyang hallelujah, mahabang buhay. Kailangan namin siya, wala Panginoon. Magiging kanyang mga mahal sa buhay. To the world, beloved Almeida family, wala Panginoon. Maging abi po kami na mahal na mamanggagaw. Hallelujah, manatili sa amin. Patuloy kami pangunahan, pangasiwa. In the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Tayo pong lahat mga pinamahal ko'y dumako sa ating mga personal intentions. Kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga, hallelujah, parte ng mga karamdaman. Tayo po'y nakaka-experience ng inadyal, hallelujah, nakawalan dalawang kamay, na manatiling nakataas, hallelujah. Ating i-cast out, hallelujah, mga adlang sa ating mga paglilingkod, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, mga karamdaman, hallelujah. Nakaka-apekto sa ating mga paglilingkod, hallelujah. Tayo wala tayo dumalang. Dakilang Diyos sa iyong makapahirang pangalan, Jesus, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng mga demonyong mga karamdaman, hallelujah, mga problema, mga kabigatan sa buhay, hallelujah. Demons of diabetes, hallelujah. Heart disease, skin diseases, hallelujah, prostate cancer, hallelujah. Demons of poverty, cast out in Jesus' name. All vices begin in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Increase our faith, O Lord. Hallelujah. Strengthen us, O Lord. Strengthen us, Lord. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. At the top of our voices, let us all shout yung heavenly language ng mga anak ng Diyos 3 times. Walang magbibiro. With all our might, lumundag tayo mga minamahal. 3 beses. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. At tayo po mga minamahal ko, dara ko sa ating pong pagkakandak ng Holy Supper sapagkat ngayon po ay banal na hapunan. Amen. Hallelujah. Narito po ating beloved elder, beloved Brother Joven Pered at siya na rin po magpatanggap sa ating mga beloved newcomers. Amen. Praise the Lord. Habang dinidistribute po yung ating piraso ng tinapay at yung katas ng ubas. Tayo muna yung umawi sa ating malapay. Praise the Lord. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapagkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa Galilay, isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na pagkamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang na mga nataya, bumbong at tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Iniba, ilalimura, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dosa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap ko. Kalugdan mo ang
aking ginamit. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa kanila'y isinaisin ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang mga lagayan, bukbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, lumaloy ang praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nalipura at dinuraan ang iyong mukha. Thank you so much, thank you. Hallelujah, hallelujah. Para sa akin sana, hindi mabilang mga latayan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, lumaloy ang panagod mo. Hindi ba dinuraan ang iyong mukha? Ako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa ating sana. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Maminamahal kung hawak na po natin yung piraso ng tinapay at katas ng ubas. Sabi ng Biblia, gawin natin ito na may sa ating pag-aalaala sa Diyos. Let us remember the love of God. Iniwanan niya magarang trono sa kalangitan. Nagkatawan tao. Danasin ang kamatayan sa krus upang ikaw at ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Sabi ng talata, mga minamahal, unang Korinto, Kabanay 11, talata 26 hanggang 30. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating. Kaya't sino man kumain ng tinapay o minom ng saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Natapat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili sa kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at masakitin at hindi kakaunti ang natutulog. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung ipangako ninyo mga minamahal na mamayang pagkatapos ng ating bananagawan kayo tatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, pwede kayong sumalo. Pwede kayong sumama. Huwag natin gawing biro ito mga minamahal. This is the love of God. Without this, lahat tayo patungo sa impyerno. Pero dahil sa grabing pag-ibig ng Diyos, kaya tayo ngayon pinagpala, mga minamahal. Minsan pa nating awitan ng ating mahal na Panginoon. Hingi tayo ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. By His
Bingi tayo ng kapatawaran sa mga Pilipinas. Alalahanin natin ang pag-ibig ng Diyos. Ibig mercy. And by His wounds we are healed. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Habang siya nasasaktan, bawat paunan latigo, lumalabas ang sariwang dugo. Ang sabi niyan, by His wounds, dahilan kung bakit tayo pinagpala ngayon. Gumaling ang karamdaman natin, pinatawad ang ating mga pagkasala. Hallelujah, hallelujah. Minsanan pa mga minamahal, from the bottom of our hearts, awitin natin ang awiting ito. Amen, hallelujah. And by His wounds we are healed. By His wounds we are healed. Let us pray. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos, sa pambanal sa iyong pangalan aming pinakamamalapit na Jesus. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Hindi mo kami pinapabayaan. Parapati mo bawat isa sa amin. Sumalo sa hapunan ito. Aming maalalang minsanan pagkaano mo kami kamahal. Bagamat hindi karapat dapat. Nililis mo ng iyong banal na dugo. Tawaging anak. Maraming salamat mo na Panginoon. Walang sapat na salita ang aming mabangto para lamang pasalamatan ka sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Kunin na po natin ang tinapay. Hawakan po natin mga minamahalang tinapay. Sabi ng unang Korinto, talatay 11, talatay 24. Kabanatay 11, talatay 24. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanina po natin ang tinapay mga minamahal. Thank you so much, Lord. Kunin na po natin mga minamahal ang katasang ubas. Unang Korinto, kabanatay 11, talatay 25. Ngayon din naman, hinawakan ng sar pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan ng aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo'y magsisino sa pag-aalaan sa akin. By His wounds we are healed, and by His wounds we are healed. By His wounds we are healed. Thank you so much, Lord. We are healed, and by His wounds we are healed. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
we are healed. And by His wounds, we are healed. And by His wounds, minsanan pa mga minamahal, ating purihin ang ating malabay na hallelujah. By His wounds, we are healed. And by His wounds, we are healed. And by His wounds, we are healed. And by His wounds, Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Yung palakpak na napakalakas mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Bago sa ating pong announcement, patanggapin po na muna natin ang ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kung kayo ay kauna-unahan o first time po ninyo makapakinig o makapanood ng ating pong programa o ating pong banal na gawain mga minamahal, ay tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo kayo narito mga minamahal, first time lang po tumayo po kayo mga minamahal at tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pagtanggap sa banal na Panginoon ay hindi po ito paglipat ng relihiyon, kundi pagsaganap ng banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po lahat mga minamahal ay tumayo, mga minamahal sa ating mga minamahal na mga bisita. Amen. Amen. Lahat po ng aking sabihin po ninyo mga minamahal. Amen. Taas po ninyo mga kamay, pikit yung mata. Huwag kayo tumingin maski na saan. Amen. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan, ngunit nais kong magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan na pinagkamamalapay sa maraming salamat malapay noon sa mga kaluluwag ito. Dumako upang tanggapin ka at paglingkuran ka mahal na Panginoon. Ano man kanilang pangailangan sa oras na ito, sagutin mo may malang kaparaanan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Hindi distansya makalimita upang di mo maabot ang kanilang mga pangailangan sa oras na ito mahal na Panginoon. Gawin mo silang tunay na Kristiyano, patawarin sa kanilang mga pagkakasala sa pandalangin na aming giligat man Bagista Wad Estrada, Almeida, po maminaman na manggagawa. Ito nawa hindi hunat huli, kundi simula pa lamang mahal na Panginoon sa kanilang paglilingkod sa iyo. Gawin mo, isulat mo kanilang pangalan sa kanilang buhay, sa kalangitan, sa po ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nakatalon na ba tayo? 3 times? Amen. Praise the Lord. At kung okay na, tayo na po dadako sa ating pong announcement.